Yo, what's up guys? Welcome back sa ating channel. Yan. Gusto nyo ba ng samgutchang unlimited for only $1.99 lang? Tara, dito tayo sa Herbs Samgutchang. Unlimited samgutchang yan guys. Only $1.999. Tara, dito lang yan sa Bacolor Brands. Alright, tara, let's go! Alright, Boss Jay, order na. Let's go! Ayan, shoutout sa mga crew and staff nila rito guys. Yan, dito lang yan sa Bacolor Branch nila guys, sa bago mag Tabs University guys. Yan ang house room nila guys dito sa restaurant. Ayun, mga side dishes nila guys ay mac and cheese, yan, gulay, yung sauce nila yan. At cheesecake, yung banana, kimchi, alright. At saka yung mga fork. Yan, maghihiyaw na tayo guys at kakain na tayo nito. Let's go. Wait ako, baka luto mo rin, boss. Yun guys, try natin yung mac and cheese nila guys. Wow. Sarap guys. Try nyo to guys, masarap. Kuha tayo ng gulay nito guys. Dahon-dahon, parang camping tayo nito guys. At lagyan natin ng pork. Yan. At lagyan natin ng fish cake yan guys at kimchi guys yan. Sausaw natin sa sauce. Wow, sarap. Uy, pakapangan mo boss. Na po yung round 2 guys. Yan. Ay, round 3 pala to guys. Mga order na to guys. Yan. Oh, shout out sa mga staff and crew ng Herbs Samgutchang guys. Yan. Thank you. Hello po, dito po tayo sa Herbs Samgutchang ngayon, Bacolor Branch po. Sa lahat po ng followers ni Sir, ito cute po, ito cute TV. Follow na rin po sa YouTube. Punta po kayo sa Bacolor Branch po namin. Herbs Samgutchang po, YouTube po. Thank you po! Salamat sa magpanonood guys. Yan, see you my next vlog. Please subscribe and like and share guys, and let's go!